20. Ano po? 20. 20 lang. Opo. Ano yan? Gaano mauubos na yan? Pag naubos na po yan, magkano naman kinikita nyo dyan? Ha? Maliit lang, konti lang naman po. Ah. Ano po yan? Hango nyo lang din? Hango lang. Magkano naman po ano yan? Pag ang nabibenta nyo? Pag naubos lahat, mga 300 din. 300? Sige, mag-try lang yun. Konti lang yun, hindi na lang. Kuya, gawin nyo na po ng ano. Di ba 20 po yan? Isa pa po. Dapat, Oo. Tapos po, di ba may sukli pa ako? Huwag nyo na po akong suklian. gawin ko ng 50. Opo, sige. Hindi po, wag na po. 40 lang po. Kasama niyo siya? Ah, hindi. Vlogger ba ako? Kumain na ba kayo? Kuya, bigay mo sa kanila yung isa. Ay, salamat po. Kunin mo. Ayan, sa inyo na yan. Sige. Sana mapaubos niyo po yan. Kaso umuulan na. Ha? Umuulan na po. Sabi nga nila, malakas na ulan. Wala. Sige, ba't nagpapaulan kayo? Hindi po, inutusan lang po kami. Ha? Inutusan po. Kaya magpaulan, mami, magkasakit kayo. Kainin nyo na yan. Sige po, salamat po. Sige po. Yun si kuya, kahit umuulan, no, yung nagbebenta yun, no. Sana makarami siya. Kawawa naman. Kahit umuulan, nagbebenta pa rin siya. Sana may bumili pa sa kanya dun. Wala na atang bibili dun eh. Nakasalubong ko lang din si kuya. May bibilihin sana ako eh. Nakita ko kaya binilihan ko lang din si kuya. Ayun oh. Medyo umuulan pa naman guys. Ayun oh. Ayan si kuya. Pabalik na si kuya. Ano kaya walang bumili doon? Muulan kasi no? Muulan po kasi. Tinatamad lumabas yung mga tao. Sabi nga nung gano'ng malakas na ulan. Ganito. Sige po kuya, ingat po kayo. Si kuya, tiyagaan niya pa rin magbenta kahit umuulan no? At wala masyadong tao sa labas. Bibenta pa rin siya. So yung sana guys, yung mga ganun, sana binibilihan natin. Sinasaludohan kita. Hey!